Audio Jungle. Good morning, Bicolandia. Yan, mag-deliver naman tayo. Siyempre, Sampaloc, Hindi. Dito sa kabundukan ng San Fernando. Yan, dito tayo sa may sitio na buungan, San Fernando, Camarines Sur. Good morning sa lahat. Recording naman tayo. Kumusta ang piyesta sa nakaraan? Siyempre, nag-enjoy. Daming mga activities na naganap sa Naga na pinuntahan ng mga tao, mga deboto. Ayan. Kaya ngayon, back to normal naman tayo. Balik sa deliver. Ayan ang mga aming dinideliver dito sa bundok. Siyempre, kasama natin si Boy Sampaloc. Ayan o. Shout out kay Boy Sampaloc. Okay, mamaya naman. Yun, andito naman tayo sa, siyempre, sa Marangi, San Fernando, Camarines Sur. Siyempre, mag-deliver tayo ng Sampaloc sa mga tindahan. Siyempre, si Boy Sampaloc, ayan, naglalakad. Ano, yung mga ano dito, mga connection ng internet. Ayan, pababa na kami. Start tayo. Kakatakot naman dito pababa. Preno lang. Karating din tayo sa patutunguhan. Ayan, dito sa Marangi, San Fernando, Camarines Sur. Ayan. Kita naman natin yung school dito. Napaka pink na pink ang kulay. Ang school nila, ayan. Ang school nila, oh. Yeah. DepEd Mission Vision. Siyempre sa entrada nandyan yung pink na gate. Pink na pink yan, oh. Ganda, oh. Shoutout sa mga estudyante ng Marangi Elementary School. Tayo sa mga ilalim ng malalaking kahoy. Parang may bisita dito yung mga ano tawag dito sa school. Yan mga malalaking kahoy dito, may nara, ayan. Yan mga napakalaking nara, ano to. Yan, dito tayo sa Marangi. Yan, mamaya naman. Peace. Yan, makikita nyo sa mapa, malapit na kami sa dagat, oh. Kita nyo. Yan, oh. Yan, oh. Lapit na kami sa ano. Dito kasi sa Marangi, may malapit na sa dagat kasi dito. Ayan, sa dagat, oh. Malapit na, yan, oh. Nasa gilid na nga kami ng dagat, eh. Yan, syempre kasama natin si Snicey sa ating paglalakbay. Yan, mga dinideliver natin mga tindahan dito sa Marangi, San Fernando. Yan. Shout out kay kumpare ko, kay kumpareng Norcel. Yan, shout out sa bahay mong napakaganda. Yan. Yan, may mga taniman niya sa likod niyan, eh. Sa likod ng bahay niya, mga taniman diyan. Yan, kompleto na rin dito sa Marangi, eh. Meron na ditong internet. Kaya yung mga vlogs natin, papanood na rin dito sa Marangi, San Fernando. Yan, mga nagtitinda rin ng tilapia. Napakalaki ng bahay, oh. Let's go, maya naman. Pabalik na kami ni Boy Sampaloc. Let's go. Ay, hindi pa nakakambyo. Ayan, pabalik na kami.
Lapit na kami sa dagat, oh. Oh. Yan. Yang kaling ito, kakaliwa. Yan ang papunta nga Pasakaw, Camarines Sur. Yan, kayo dyan, tadaan. Oh, magsho-shortcut kayo. Shoutout kay Insan Milvin na nasa lubong natin. Shoutout kay paring Norcel, ang laki ng motor, oh. Hindi na ata gumagana tong jeep na to, ah. Stuck na lang, oh. Sayang. Siratang makina nito, no. I love miss you. Yan. Bira. Napaho na tayo. Kaya lagi ko din nag-vlog sa Marangay kasi napakaganda na dito, eh. Napaka-presko pa. Ito yung yung tubig dito. Pakita ko sa inyo, ah. Baba muna boys ang vlog. Vlog lang natin to. Ayan, magugugas lang tayo ng kamay. Ayan, napakalino ng tubig dito, eh. Pangalawang beses ko na to dito. Ano, galing dyan yung tubig na malinaw, bukal. Mahanok ko ba na? Ayan, napakalino, oh. Ganda, mahilig ako dito pag pag may datang yung bisan. Ayan, ganda, oh. Diba? Ayos. Napakalamig, napaka-fresh. Ayan, dito na yung sa Marangay. El Buawi, punta tayo dito. Balik mo. Okay, peace, mamaya naman. Ayan. Yan ang bundok, napakaganda, oh. Yeah. Saan na kaya ito papunta? Yan ang bundok dito sa Barangay Marangay, San Fernando. Ayan, doon na tayo. Hinahinay lang. Takbo. So, ang ating for today's vlog, ride sa kabundukan. Huwag ka toy. Si ate naglaba. Ayan. Ayan, napakalawak na ng bundok dito, eh. Tapos sa kabila niyan, dagat na siya. Ang daming mga saging dito. Nyog. Ayan, Virgin Forest na sa taas. Ayan, sa taas Virgin Forest yan. Tapos may dito may paliguan dito. Turo ko sa inyo. Yung paliguan dito sa Marangay, San Fernando. Tapos may napakalakas ditong tubig. Pakita ko sa inyo. Napakalakas ng tubig dito, eh. Hindi lang tayo dito sa gilid. Baba mo na ba isang palak? Papakita natin yung tubig na malakas. Yan. Yan, may paliguan dyan banda, oh. Kakaliwa kayo. Ito yung tubig dito. Laki ng tangke dito, eh.
Tignan nyo, lakas ng tubig dito. Oh, di ba? Grabe, ang lakas. Babasa ako nito. Ang tubig, oh. Dalawa to. Napakalakas rin. Grabe. Oh. Napakalaki ng tangke. Tara na natin. Ito, mababasa tayo. Grabe, napakalakas ng tubig. Ang sarap napakalamig. Yan, so mag-swimming pa mo dyan, oh. Kakaliwa kayo. Tara. Hi! Yung mga bata, oh. Tara. Let's go. Yan, dito tayo sa magandang lugar. Magpo-photoshoot muna tayo dito. Yang mabilisan lang. Ayan. Napakaganda na dito, oh, di ba? Oh. Ito muna tayo dito. Photoshoot tayo dito eh. Photoshoot. Ayan. Ayan, napakaganda, oh. Ayan, may buong bundok doon, oh. Parang Chocolate Hills. Tapos may palayan dyan. Ayan, kamundukan. Ayan, na ano kasi ng ano eh. Ayan, may signal pati dito, oh. Ayan, right. Yon, nandito na tayo sa Barangay Pipian, San Fernando, Camarines Sur. Ayan ang Pipian Elementary School dito sa San Fernando. Ayan, sa pupunta si Boy Sampalog eh, mag-deliver daw siya. Dito muna tayo sa maghihintay, gilid. Ayan, shoutout sa mga taga Pipian, San Fernando, Camarines Sur. Ano, yun ang school nila. Dito ginaganap minsan ng ano eh, Boy Scout and Girl Scout Jamboree sa lugar na to. Yeah. Kaya tayo. Ganda ng ano, mga pananim. Ay, dinuguan. Ayos. Dinuguan pala yan. Sarap yan. Sarap yung ulamin dinuguan. Dati ganyan ako, inuutosan rin ako ng teacher eh. Yan, labas na tayo. Buti-buti na sa skulan nga rin yung kakanin. Labas lang. Ilamay sa manuan. Magkakon naman sa kamay liit. Yan, labasan yung mga estudyante. Hindi. Bago. Kalit. Okay, no may air. Punta tayo sa ano, sa kanan tayo sa ano, sa unahan. So, tayo dito. Tampak tanay. Madaming aso dito eh. Kaya bibi ko. Wag lang kayong kakagat. Sampalok na oy. Sampalok yan. Kalagat na yun. Sampalok. Kalagat na yun. Kita. Eh, pati amin na kalumpi. Sabi nga ba po? Nadoy na? Gutom na? Yun na. Dadaan tayo ngayon sa ano, dadaan tayo sa forest. Nasa unahan. Tada natin yung yun na, ano na lang ano niya eh. Hanggang sa school. Uwi na.
Ang laki ng mga puno dito, di ba? Mga mahogany, snara. Pasok na tayo dyan sa forest. Kinahin kasi madulas. Ano, forest. Ayan o. Kinahin lang kasi malumot. Tayo madulas dito. Ayan. Forest, daming tanim dito ng ano, mahogany ni Manoy Batoy. Ay, lumpia. Ayan, palabas na tayo. Palabas na tayo sa forest. Ayun, dito tayo sa ano, sa Sierra Costa Resort, dito sa San Fernando. Ayan o. Gusto mag-swimming? Punta lang kayo dito sa Sierra Costa Resort. Matatagpuan yan dito sa Along the highway lang naman. Ayan, papasok kayo dyan. Ayan. Punta na kayo, Sierra Costa Resort. Napakaganda, affordable. Boys and Palok, siyempre kasama natin. Let's go. Ayan o, Zone 2, Antipolo, Minalaba, Camarines Sur. Ayan o, yan yung ano nila, address dito, Sierra Costa. Ayan, dito tayo sa Antipolo. Ayun, yung pinunta namin bundok kanina, napaka layo. Ayan o, napagpumunta kanina eh. Ayan, shout out sa Shalom Antipolo Presbyterian Church dito sa Antipolo, Minalaba, Camarines Sur. Ayan, pauwi na kami. Thank you Lord, pagkabay sa araw-araw. Ayan, amen, amen. Peace.